pala nag-record yung ginawa ko kanina kaya di na kaya. So mga ka-blood, ito ang gagawin natin ngayon. Mag-jumping jack na lang kasi wala nang lakas. Okay, mag-jogging ako, ito na lang nangyari. Tapos lang mag-jogging. So bukas hopefully mahabol natin yung exercise proper. So pang 3 days ko na ba ngayon? Pang 3 days na mag-exercise. Excuse me. Bukas umpisa natin yung pinaka proper exercise talaga. Pag abs workout lang, i-abs lang natin. Kaya na yung ano ko, sabi yung bilbil ko. Okay, so guys, hanggang dito na lang muna. Pagod. Okay. Bye bye.